daw siya. Laboratory. Parang every so, andito na si Holly. Yung Doritos. Okay. Ayan yun. So, smiley face. So, tapos lang namin ni Holly mag-ref tour. So, sabi ko, hiwalay ko na lang tong vlog na to. Kasi aalis din kami. Nagpagawa na siya ng sandwich. Ayan, smiley frites. And, yeah. Panoorin nyo yung ref tour namin, guys. Ilalagay ko na lang yung... Hindi ko alam kung ilalagay ko yung link. Kasi hindi pa ako marunong kung paano maglagay ng link. So, basta, panoorin yung ref tour namin. Kasi first time kong gawin yon. And, okay, Baba. Need one more bit to cut in half. Yes, I know. Diba? Not that one, Baba. No, not that one. That's this one. Yeah, I'll put on. Not yet. I have to put butter first. Ay, nako. Lagyan ko muna nga itong butter. You don't need to put butter on that. Pardon? No, put butter on. No, you can't put butter Why? on cheese. I'm gonna put butter. Yes. That's right. And, nabanggit ko to sa, nung nag-ref tour kami na, para ang damit namin ni Cut Holly. it in half. Kasi gusto niya. And cut it in half. I will, baby. Wait lang. Today is July 1. Inulit ko kasi. Kasi sinabi ko rin yun sa I'm looking. aking pa-ref tour. Yeah. Ano? You're gonna lick this. Wait, I'm gonna cut your So, ilagay na natin yung kabiyak ng tinapay. Gusto niya raw ilik to. Oh, okay. Okay. Oops. Ito yung aking canister na maganda. Kasi nasisealed niya yung ating food. Wait, Baba. Oh, where's the... Wait, ano na siya? May ketchup. Okay. Lagay natin dito sa ating ref. So, panoorin nyo guys yung aming pa-ref tour. Ayan yung laman ngayon kasi busog na busog ang ref natin. So, panoorin nyo yung ating pa-ref tour guys. Thank you. And, magsasampay ako kasi tapos na yung aking... Tumunog na yung washing machine. Okay, are you done licking this? Yeah. Okay. So, eto na yung lunch niya. You're welcome. Kanina, nagyayaya siya sa akin na punta kami ng Kmart. After namin, kasi sabi ko mag-Kmart kami after namin ng pa-ref tour or after ko magsampay. Tapos sabi niya kanina sa akin, kain kami ng lunch. Kasi parang naging habit niya na yun na pag lumalabas kami, na pag naabutan kami ng lunch, doon na kami nagla-lunch sa Kmart. So sabi ko, okay, pero ayan, nag-sandwich na siya. And ako, magsasampay muna. Sampay-sampay muna tayo. Ganun lang naman ang gawain dito sa bahay. Sampay, laba, tupi, sampay, tupi, laba ulit. Tapos same routine the next day. So, okay na yung aking mga linabhan. So, isasampay ko muna yun. So, kukunin ko lang ang mga to kasi tuyo na to. And magsasampay. Ang bilis lang matuyo dito kasi nga dahil dyan sa kanya. So, tanggalin ko lang muna to and magsasampay na ako. And andyan siya kumakain kasi sabi ko, pag kumakain siya hindi pwede sa couch kasi wala nang cover yung couch. Pero tingnan nyo yung kanyang kalat na naman dito. Ayan, nagdodraw siya dito and ginamit niya yung upuan niya as a table. Andito yung kanyang mga pencils. So, ayan, meron na naman na maglalaban na naman ako niyan. So, eto na yung mga tuyong damit. So, mamaya ako natututupin kasi alis kami. And, eto naman yung isasampay. So, ganun lang ang aking everyday routine. Girl, I'm looking at a face I don't recognize today myself. So, tapos na ako magsampay. And, si Holly, are you done, Papa? Okay. Tapos na rin siya. And, come here and drink something, okay? Come on. What do you wanna drink? I want to drink Yakult. Yakult? Okay, come on. You have to shake it, Baba, huh? I am. Okay. Dati may straw. Ngayon wala ka na. Buksan ko. You can? Okay. And drink Water. water after that one. Okay. Want me to open this? Thank you. Welcome. And bago kayo pumunta ng Mount, It looks like beer. Thank you. you're welcome. Bago ako pumunta ng Mount, tapusin ko muna kasi malapit na pala matapos itong ini-edit ko para ma-upload ko na rin. Para meron akong vlog mamaya. So, late na naman vlog. Dati, every morning yung aking vlog.
Pero nung after namin mag-Adelaide, medyo nagiging tanghali na siya or hapon. Pero baka bukas, balik ulit ako sa morning vlogs. Okay? So, tapusin ko lang to kasi malapit na talaga to. And, para habang ina-upload siya, nasa mount na kami. So, pagdating ko, public na siya. So, ganun lang ang ginagawa ko para magkaroon ako ng everyday vlogs, guys. I'll make sure na kaya ko talaga siyang i-push na everyday. As much as I can. Pero pag umaalis talaga kami, yun lang talaga hindi ko pa gagawa kasi marami rin akong ginagawa sa bahay bago kami umalis. And pag nasa holiday kami or nasa Adelaide kami, as much as possible, si Jan at saka yung mga bata, ayaw nila akong nagwo-work. Pusin ko lang to and punta na tayo ng mount after. Ayan, natapos. Nandito na si Jan and tapos ko nang i-upload, i-edit and uploading na siya sa YouTube. And si Holly, come on, Baba. Sabi niya, you're taking so long. Yeah, come here. And linagyan ko siya ng inner ba? Kasi malamig sa labas. This is too small for me. Which one? Down. That's right. Not this one. Kasi siya yung I nagpili. can't find leggings. I'll find your leggings. Okay, remove that one. And eto, ipagamit ko to sa kanya. Naked. You're not naked. Come on. Alis na kami. After ko siyang mapalitan ng leggings. Come on. Give that to me. Malit na kasi to sa kanya. Come on. So, ayan. Napalitan na natin siya ng leggings. Baba, come here. And si Jan kumain siya ng banana. Is that your favorite fruit, Han? Banana raw yung favorite fruit niya. Where's your shoes? Baba, here. Put this one na. Malit na rin to sa kanya. Pero pwede pa. Is that alright, huh? That one? You sure? Okay, get your shoes, Baba. What shoes you wearing? Pink one? Which one, Baba? Pink one? Okay. Yung kumikin ang gusto niya. And ako, kuha rin ako ng isusuot ko kasi malamig. That one? Hindi yung isa? Ang gusto niya yan. Sige, kuha muna ako ng aking jumper or coat. That foot, Mom. Okay. Linagay na ni Jan si Holly sa car. Oh, I got it for Holly. And ito yung ito yung OOTD natin, guys. Today, so ipakita ko na rin sa inyo. So, ito yung blue na kanina sinuot ko nung nag-crafter kami. And kinuha na rin ni Jan yung binili ko kay Holly sa Kmart. Ito, nakita nyo na ito, diba? And tapos leggings. Tapos meron ako ditong inner para matakpan yung Jan. Tapos ito yung ating bag. Crossbody bag na black. So, okay, Han. See ya. I'll say bye, love you, bye. Love you too. Wait for the boys. Mamaya may Yeah. parating na yun. And tell the boys not to touch this one, honey, ha? Yeah. And yung chocolate, ilagay ko dito. Yung ref. Yung aking ina-upload. Okay, sumisigaw na si Holly. And extra battery. Ilagay ng extra battery. So, okay, let's go. See ya, honey. Do you need anything? No, thanks. You're right? Coffee? No, you're okay. Yeah, just say I'm good. Hindi ko pala na. Say get some Some, we don't have coffee. space there, huh? Just come. Okay. So, yung coffee ni Jan, hindi ko pala kinuha. Kasi kinukuha niya yun everyday sa shop. Kasi lagi siya nagda-drive. Okay, see you, honey. Wala akong medyas. Okay. Sa mount na tayo magkita-kita. Dito na siya. Yeah. He's waving. Huh? He's waving. I don't know. Dad. Yeah, Dad. Okay. Nakapark na ako dito sa Michael's. And ang ating All Things Holly ay nakatulog siya, guys. Nakatulog siya. Punta muna kami. Unahin ko muna sa sa Kmart. Kaya pala kayo pumunta dito sa Mount. Kasi nga, mamimili. Bibilin ko yung mga hindi ko nabili nung nag-grocery kami tulad ng panlaba, tsaka mga panlinis. Hi, Baba! We're here now, Baba. And nag-order din kasi ako sa butcher ng mga
ng mga. Nag-order ako sa butcher, tumawag sila kaninang umaga na ready na raw yung aking buto-buto na baboy. Kasi no order yun. Wala sila noon hanggat hindi mo i-order. So, kaya yun. Meron na raw sila. Tingnan mo, hay, natulog ulit siya. Are you right? So, yeah. Punta muna kami ng Kmart bago dito sa Coles. Tapos, yeah. Kukunin natin yung mga hindi ko nabili nung nag-grocery ako. Yeah, it's windy, Baba. Saya-saya niya naman. And, nagdala ko na, wait, Baba, stay here with Mommy. Nagdala ko ng isang eco bag. Just in case may makita ako. May titingnan lang kasi ako sa Kmart eh. And pag nandun yung gusto ko, bibilhin natin. Kaya nagdala ko ng eco bag. Okay? Yes? Come on. Come on, Mama! Pasok muna tayo dito bago sa Kmart. Dito sa Brass and Things. May titingnan lang tayo. Ha? We've been here for. Yeah, we've been here before. Come on. So, ito yung binili ko. Yung, what do you call this again? Extender? It's just like a bra. Yeah, bra extender yung binili ko dito, guys. Ayan. Ganito. Isang black, tsaka isang brown. Okay. Yeah, put it there, Baba. That's for, support. For that bag. Go, put it back. Thank you. See you too. Bye. Okay, put it here. Okay. Ganda ng mga pantulog nila dito, guys. Oh, pasok ulit tayo dito sa Kmart. You like Kmart, Baba? Yes. So, siya na yung may dala ng bag ko. Come on, hurry up. Wow, is that your shoulder bag? May nakita na naman siya. This one. No. We're not gonna buy this, Baba. You don't need this one. Come on. That is for here. Yeah, bracelet. Come on. Angin. Sa necklace. Okay, come on. Hindi yan yung hinahanap ko. Ang hinahanap ko ay organizer. Sa drawer. Hindi to. So, hanapin ko muna. Baba, are you alright? Put it back, that one, please. Kumuha siya. Put it back. Thank you. Wala silang stock noon. Yung mga pang-organize. Dito ko yung nabili. So, wala yung gusto kong bilhin. Wala pa silang stock. What's that, Baba? You don't need... Yeah, you don't need that one. And dito ko binili yung mga canister ko. Dito. Wala na sila. Yan na lang yung mga natitira. So, wala yung gusto ko. Pero bili na lang tayo ng eto. So, eto, bibili ako nito kasi kailangan ko rin to. Eto ba, yung glass food storage. Ang maganda dito kasi eto, pwede siyang ilagay sa freezer. Ayan, freezer safe, airtight, watertight, dishwasher safe, oven safe, microwave safe. So, eto ang maganda sa kanya. Kasi kahit saan pwede siya. Huwag nyo lang siyang ibabagsak kasi hindi na siya safe. Mababasag siya. So, bili ako nito. Meron ako nito eh. Linagay ko siya sa freezer. Eto ba yun? Ay, hindi yan. Yung medyo maliit. Eto. And okay siya sa freezer. Kaya bibili ako niyan. Yung iba-ibang size. Baba, where are you? Come on. Nasa iyo yung bag. Namasha, it's it for me. Okay, give it to mommy. Yung mga nakuha ko. Tara. Punta na tayo ng Coles. Yay! Come on, let's go. Where's Mushi? In here. Yeah. Okay, tara. Na tayo ng Coles. Because I'm Philippine. Yes. No, she didn't. No, no, gumagawa ng storya si Sak kasi sabi ko sa kanya, hawakan niya lang yung damit ko at wag siyang bibitiw hanggat hindi ko sinasabi, ha? Yes, I do have the I did lock the car. Lagi niya yan rin-remind sa akin. Hawakan lang natin para Okay, open. Yay! Okay, let's go. Yep. Lagay natin yung pinamili natin sa Kmart. So, ito lang yung dala natin na eco bags. Hindi ko to dinala kasi konti lang naman ang kukunin natin today. Yung mga hindi ko nga nakuha nung nag-grocery tayo. Baba, oh. Thank you. Okay, go there. There. Good girl. Ready? Okay. Dito ako sa may mga meat area. Kuha ko ulit ng pork belly kasi mamaya lulutuin ko na yung isang pork belly. So, kuha ulit ako ng isa para sa mga panggisa-gisa. Eto, kuha ko ng isa. And yung nabili ko nung isang araw,
Gagamitin ko yun mamaya. Mama, say And kuha rin ako na, what baba? It's alright. Kuha ako ng pang roast. Wala akong pang roast. So, kuha tayo ng leg roast. So, isang pang leg. No, baba. Gusto niyang itabi. So, yan. Sabi ko, ang kukunin natin ay yung panglinis. Pero, yeah. Gagamitin ko kasi yun mamaya. So, and ano pa ba, baba? Gusto ko maghanap ng, wait lang ha, wait lang. And, eto, kuha ko nito, hindi ako nito nakakuha. Ito yung Maryland na chicken. Kuha ko nitong dalawa. Sa isang pack, mayroon siyang dalawang laman. So, 4 lahat siya. So, ayan. And kuha rin ako nitong Thai. Kasi nung nag-grocery ako, kinuha ko ay drumstick lang. So, wala tayong Thai with skin. Kasi meron dito yung without skin. Yes. Okay, that's it. Yeah. Doon na tayo sa may mga, oops, sorry. Sa ano na tayo? Sa may mga panglinis. Joke lang pala, wala pa tayo dun sa mga panglinis. Kasi eto, bilhin to ng dalawang boys. Eto yung cheese stick. So, kuha tayo nitong dalawa. Put it here. Ano sasabihin? My favorite. Oh, gusto niya rin pala yan. Cheese. Yes! And kuha ulit ako nito kasi gustong gusto to ni Sak. And si Kuya rin, nagugustuhan niya na rin to. So, kuha ko nitong, siguro, isa nito, tapos isa ulit ng popcorn. Kasi kinakain din nila ito after school. Ayan, tapos siguro ipatry na rin natin sa kanila to. Ito yung cheese flavor. What is yours, Mom? This is the messy monkeys. Okay. That one. What? Is this purple? Mommy, look. That green thing. Huh? Green. Look. What? That, look. Look at this. What? That, you have to go, like, when I see that green thing. May nakita siya. Which one? That. Yes. Okay. Kuha tayo nito. That's my favorite, please. Kuha tayo nitong dalawa. Here. Oh, di ba? Inalis niya na yung cheese. Kuha tayo nitong dalawa. Dalawa. That one. This one is the regular one, Baba. Ito, may flavor kasi ito. Ito, chicken. That's better. And, ipatry ko na rin ito sa kanila. Itong, burger. You're welcome, Baba. One again. Yeah. Kasi ito na yung snack nila. Tapos, ito yung, meron ng cheese, di ba? Meron ng cheese. Tapos, ito, sa healthy option to, guys. Oh, healthy option to. Ayan. Simply healthy living. So, okay lang to sa mga bata. And, syempre, moderate pa rin. Ito, ipatry ko rin to sa kanila. So, ito kasi, yun nga, binabaon at saka pagdating sa bahay, kumakain din sila niyan. What's that? Siguro dalawa nito. Okay. What's that? Ilalagay to sa sari. Mommy's, sari-sari. Store. Yeah, ilalagay ko yun sa sari-sari store ko. That is your favorite. Nah. I haven't tried that, Baba. And now you need to try it later. Yeah, okay. So, siguro totoo na to. Napupunta na tayo dun sa mga panglinis. Mushi. Meron pa ako yung yung sesame. Meron pa ako niyan. Si Sak gusto niya rin yan na sesame snaps. Meron pa That ako. is always Kodak's favorite. Kuya Sak. Lagi yung kinakain ni Sak. So, okay. Do we still have peanut butter, right? No? Yes, we do. Nah. I think so. That is finished. I don't think so. It is. We'll see. I think meron pa akong peanut butter dun. Mom, we have to buy it. And kuha ulit ako nito. Ito yung caramelo koala. Gustong gusto to ng mga bata. Kuha ulit ako ng dalawa. Ayusin na natin ito muna. Ilagay natin dito yung mga yung chicken.
Okay. Alright, Baba? Okay, let's go. So, dito na tayo sa may mga detergent tsaka sa may mga panglinis. Ayan. So, ang kukunin ko ay yung ating Say. pampabango sa ating damit. Wait lang. Asa na yun? Later, Baba. Kuha lang tayo nito. And tingnan nyo guys, naka-ano siya. Naka-half price siya ngayon. So, ito yung ginagamit ko. Ito, tsaka ito. So, kuha ko nitong dalawa, tas isa nito. Kuha tayo nitong dalawa kasi yun nga, half price siya ngayon. That is for the washing machine. Yes, baby. So, isa pa. Ito. Ayan. Mom, put that in the sari store. Yeah, I'm gonna put this in our sari-sari I'm store. gonna help. Yeah, she's gonna help me. And yung pampabango, dalawang klase yung binibili ko. Isa sa kanila and isa sa amin. Yung sa mga bata, Wow. ito yung ginagamit ko. Yes. I like pink one. So, kuha tayo nito. Meron pa yata akong isa niyan. So, yan. And yung sa amin, ang ginagamit ko ay ito yung downy. Pero yung ano, ito rin yung fluffy. Mabangot din to. So, kuha tayo nito. Naka 25% off siya ngayon. Kuha tayo nitong dalawa. What is that? Coconut? Yes, oops. Coconut. For the washing machine. Put that in the sari store as well, Mommy. Put that in the sari store as well. Yes. So, okay. Next is yung Grocery. panglinis sa... Hoy, we're done grocery. And we're doing grocery again. Yung ano, yung... Ayan, Pine O Clean. Hintayin natin si Lola. Nakarang yung cart niya. Wait lang. So, ito yung ginagamit ko ngayon. Pero meron silang bago. Ito oh, new. Na Pine O Clean. Simply multi-purpose cleaner. Meron silang apple and meron grapefruit. And meron din ito oh. Wait lang. Pag-isipan ko kung ito or ito. Pero parang mas pareho lang ba? Ang size mas malaki to kaysa dito. 750 ml. Ito, ilan ba to? 500 ml. Wait lang. Siguro ito, itry ko muna to. Itong isa. Ito yung grapefruit. Tapos, kuha ulit ako ng isa nitong Pine O Clean. Yung original na ginagamit ko. So, ayan. Mas malaki kasi talaga to, mas marami ang laman niya kaysa dito. Pero itry lang natin to. Okay? Tapos eto yung Dettol para sa palinis sa ano ba? Sa sink, sa banyo. Put that in the sari store as well. Ano? Put that in the sari store as well. Sari-sari store na lang lahat. Yeah, buy this one now. Okay. Yep, okay. Come on. Mom, Meron pa ako. Ang ginagamit ko sa ano, pag naglalaba, it's alright. Yung ginagamit ko pala pag naglalaba ako ng mga rags, eto, yung Fab. Pero meron pa ako, so okay pa tayo. So hindi muna ako pibili niyan. Okay pa tayo. look at, Yung vanish ang kailangan natin. Mom, Yes. that pink thing. Yeah, yes. The white one. Yeah, eto. Bili tayo nito. Para sa stain, pero hindi naman talaga siya yung grabe nakakatanggal. Pero nakakatulong. Lalo na sa mga damit niya. Yeah, that one. Yes, okay. No, put it here, Baba. Here, Baba. Here. I have green. Punong-puno ka na dyan. And yung powder. Eto. Yung malaki na. Liquid yung binibili ko. Nasaan yung liquid niyan? Yung liquid. Wait lang. Nandito pa si Kuya. Ang tagal ni Kuya. Makisingit na lang tayo. Ito yung ginagamit ko na liquid. Ayan. Meron pa ako nito. Ito, meron ako nyan. So, wag muna tayong bibili kasi meron pa tayo. So, okay na ata. Wait, ano pa ba? Gloves. Sa aking paghuhugas. Mommy has that. Yes. Get the pink one. No, green. Oh, pink daw. Parang siya naman yung gagamit. Pink, okay. Here.
Wala sila yung malaki na morning fresh na ginagamit ko ba pa naghuhugas ako. It's a watermelon. Ha? Watermelon. This one, limited edition. Malit lang naman to. So, eto na lang, kuha tayong 3 siguro. Naka-ano siya, naka half price din siya, So, itry nga natin to. Wait, amuyin ko muna. Inamoy ko siya, guys. Sobrang sarap ng amoy. Buy that mom. The soy smells so good. I smell them. Ang bango-bango. You like it? Oh, sige, bili. Buy it, please. I will. Limited edition lang siya, so siguro damihan na. This one. No. We know what that smell, Baba, the lemon. So, bili tayo nito kasi naka half price siya. So, etong bili na. Wala siyang malaki. Wait That lang. one, So, kukunin ko na lang to. 10 ang nandito, guys. Ayan, 10 yan. So, bibili na lang natin to lahat kasi limited edition lang siya. At saka magagamit ko rin talaga siya kasi araw-araw ako naguhugas. So, wait lang. They buy the whole box. Ha? They buy the whole box. Ano? They buy the whole box. Why? Why not? Only one of that much. No, we're gonna buy that, Baba, because we need that. We always use that one. Hanapan ko lang siya na... Wait. Hanapan ko lang siya ng paglalagyan. Ayusin lang natin to. Diba? Bilhin natin yon kasi sobrang bango as in sobrang bango niya. Wait lang. Hindi ko to kaya na isang kamay. Wait. So, ayan, 10 siya. Pero dagdagan ko pa siya ng 2 para isang dosena talaga siya. Kasi eto, hindi naman to masisira. Kasi araw-araw ko tong ginagamit. Right? Where we gonna put that, Baba? In the sari-sari store. Kasi may sari-sari store naman ako, di ba? So, why not? Right, Baba? Lalagay natin yan sa sari-sari store. Hold it. Gusto niyo kasing hawakan. Don't open it, ha? Ang bango niya talaga. Ang sarap niyang kainin. You don't eat that, Baba. Okay. So, tayo dito. Hindi pa pala. Yung sa, ano pa, sa toilet. Drink it. You don't drink it, Baba. That's for dishwasher. Washing. Plate. No, not washing machine. That's for mommy's plate when I wash the dishes. Oh. Okay? So, dito naman tayo, nahanap ko yung refillable na ginagamit ko sa toilet. Hanapin ko muna kasi hindi ko siya makita. Yep. Wala dito yung ginagamit ko na pampabango ko sa toilet. Pero ito, kuha rin ako nito kasi paubos na yung ganito ko. Kuha tayo nito. Ay, hindi to. Bago to. Ang ginagamit ko ay yung isa. Wala na dito. Wala siya. So, ito na lang. I-try natin to. Bago siya. Parang mayroon siyang rosemary. Is that the green one? No. Wala yung What ano. is the green one? Eto. Pero, ganito. Pero gusto ko lang ay yung pang-refill. Kasi meron akong ganito. Mom, there's the one. Wala. Gusto yung pang-refill lang. Thing. Wait lang, Baba. Ayoko tong bilhin kasi meron ako nito. Yung pinaglalagyan niya. Gusto ko lang is yung... Ito. Pareho din. No, Baba. Ito yung ginagamit ko. Pag, alam mo yun, nagna-number to. Ito, ang bango nito. Ayan siya. Ito, pero ito yung ginagamit ko talaga. Which one, Baba? Pink one. No, we don't need, we still have that one, Baba. Ang hanapin natin ay yung sa toilet. Inuupuan ba? Kasi pag nasa public, lalo na si Holly ngayon, hindi na siya nagnanapi. Nagnanapi pa rin siya pag nagta-travel kami. Pero, I still have pag nothing. nafe-feel niya magna-number 2 siya, ayaw niya mag-ano sa napi. So, naubusan na ako nun eh. Nasaan na ba yun? Wait lang. Hanapin ko lang. Yun. Wala, hindi ko makita. Pero feeling ko meron pa akong... No, pero feeling ko meron pa akong stock doon. Hanapin ko lang. Kasi wala akong makita dito. Hindi. Yung inuupuan mo pa nagto-toilet. So, hindi ko mahanap. Pero feeling ko meron pa akong stock doon sa bahay. Kasi yun ang ginagamit ko pag yung mga boys pa ano sila sa public. Hi. So yun ang ginagamit ko. So feeling ko meron pa ako dito. Wala. What? We don't need that one. Let's go. We're gonna go now. Hindi. Bili ni Jan. Kuha tayo ng coffee niya. So
So, eto yung kay Johnny na coffee. Kuha natin siya ng 5 nito. 5. Saan dito natin siya ilagay? Oo, wag kang. Ganyan ka lang. 2, 3, 4. 5 na lang yung natitira. Wait, baba. Ayan, 5 na lang yung natitira. Ano to? Bukas to. Hindi. Eto. Kunin natin to. 5. Okay, let's go. Okay, wait. Wala yung gusto kong flavor ng Gippsland. Yung mango, bloody orange ba yun? Basta mango and orange something. So, ito na lang siguro ko ako nitong dalawa. Itong blueberry twist. I'm thirsty, guys. Yeah, wait, baby. I'm gonna get you something to drink. Okay? Just hold it for mama first. Please, thank you. Ano nga yung sabi ko sa inyo about dun sa gusto kong flavor? Bloody. Ito, mayroon silang malaki. Ito yung mango and blood orange twist yogurt. Ito, meron silang malaki. So, kuha tayo nitong isa. Dito ko na lang ilagay, baba. I know. Okay, dito na lang siya. Okay. Naalala nyo, nag-grocery ako. Yung ka-grocery ko lang, nung 2 days ago. Di ba, ang dami dyan? Ngayon, ayan na lang, oh. Oh, wala sila yung malaki. So, kuha na lang tayo nitong siguro 3 ganito. 12 rolls ang sa isang pack. So, kuha tayo nitong 3. So, eto, kumuha ko ng 3 Quilton. Okay. Wahaw na tong isa. And eto, meron sila dito. Kuha tayo ng tights kasi sobrang lamig na dito. Kahit naka-leggings ka, kailangan nyo pa rin ng ganito para hindi talaga tumagos. Or kahit naka-jeans ka. So, kuha ko dito. Okay. So, ayan. Tapos na tayo. Bayad na tayo. Paggabi na naman. Guys. Di ba 3 yung kinuha ko? Isa lang pala yung alaw. Hala. Nagkakaubusan na naman yung ating Quilton, guys. O, hindi natin yung pwede. So, isa lang talaga. So, okay. Lagay na natin ulit to dito. Okay, balik na tayo sa car. Baba, oh. Wash your hands. Okay, wash. Thank you, mommy. Okay. Sorry. Okay. Good job. Tapos na tayo dito sa Coles. Ngayon naman punta tayo sa butcher kasi kukunin ko yung in-order ko na buto-buto ng baboy. Ayun siya. Ano na, 4:53. Tinawagan ko sila. Magsasara raw sila ng 5:30. So, punta na tayo doon. Madilim na, guys. Ano pa lang 4:53. Pero parang ano na, parang alas 6 or alas 7 na. Kasi diba, pag summer dito, alas 8 pa. Meron pang araw. Pero ngayon, I know. Okay, let's go. So, eto na yung pork bones. Wait lang. Kumuha ulit ako ng beef schnitzel. 2. Ayan. And ito yung ating pork bones. Ayan. 2 kilo to. Sa isang bag, 1 kilo. So, mayroon akong 2 bag dito. Nandito siya. Ayan. Ayan. Where are we going next, Holly? Filipino store. Oh, excited siya pumunta sa Filipino store. I'm thirsty! Yeah. Today! Sabi ko sa kanya, doon ko na lang siya kuhaan ng iinumin niya. So, punta naman tayo sa Filipino store. Tingnan nyo, gabi na, oh. May ilaw na yung mga poste. Okay, let's say my mom's mommy. Okay, let's go. Hello! Ang tagal. How are you? Ang tagal natin hindi nagkita. Oy. Namiss mo ako? Kaya nga. Uy, ang warm dito. Ang lamig sa labas. Hello. Buti meron ka pa mga stock sa ibang Asian store. Oh, limited nga. Kasi sa iba wala masyado. So, ano na, Baba? What you gonna get? Gusto niya raw ng... Wow. Nag-improve na po siya. Nag-improve na dito. Dati dito lang ako nakaupo. Ngayon, meron na po siyang paganya. Nakatayo ka na. Nakatayo na ako ngayon. Dati may upuan dyan. Tapos, ayan na siya. Oh. Nag-improve na yung kanyang,
cashier area. Nag-improve na talaga kasi may paganito na siya, oh. Social. Dati pa pindot-pindot lang kayo sa calculator. Kaya nga. Ngayon may paganyan-ganyan na siya, oh. Unti-unti. Unti-unti. Next time siguro, glass, na to. Lahat na to glass windows or glass door. Baba! Did you miss Tita? Okay, come on. Your dress. Say thank you. Okay. Thank you. Yeah, what's a mugo-mugo? Ah, mugo-mugo. Where's the mugo-mugo? Ayun, oh. Yung pink talagang kukunin niya. Here. That one, okay. Go to Tita. Ay, ang dami pala dyan, oh. Hindi pa nakalagay sa ref. So, sandali. Pili mo. Eto, na-miss ko tong ribis kong to. Siya, ganun pa rin ang lasa niya? Oo, ganun pa. Ay, kuha tayo nitong tigi-isa. O, diba? Tigi-isa na naman. Ayan. Eto. Alam mo gamitin yung Ano? bonito flakes. Oo, itatappings mo lang siya. Itatappings mo lang yan sa sa pagkain. Maalat na yan. Ah, Kaya maalat kung hindi naman sobrang maalat. Maalat na siya. So, pag naglagay ka ng sabaw, yung hindi Konti lang. masyadong maalat, tapos ilagay mo yan. Japanese to. Meron ako nito. Naalala nyo, guys? Si Bonito. Meron ako niyan. And, so, mayroon daw siyang ipapatry na naman sa akin. Bagong mayroon naman siya. Hotdog daw. Ang sarap daw. So, itatry natin yan. And, nandito pala din tayo. Sikat ka na talaga. Sus, no, sikat na daw ako doon. Bakit? May chika na naman siya. Yung mga friend ko nag-PPM. Kasi nga, di ba nag-vlog ako dito, tapos hindi niya may sinasabi, tapos, nagkakataon lang, pinipim siya ng mga friend niya. O sige, mag-ano ka sa kanya. Oo. Shoutout ka sa kanila. Si Shoutout ka sa friend mo. Hello! Sugar! Ito na si Manay! Kasama ko! Ay. Kasi nga, nag-PM sa akin. Nag-PM siya sa akin, tapos sinend niya sa akin yung message. Okay, Hindi thank Oro you. yun. Mindanao yun. Mindanao. Salamat sa mga taga Mindanao. Ano ba salita niyo? Bisaya. Anong thank you? Salamat. Salamat din. Salamat din pala. So, hindi naman pala tayo, magkakaintindihan tayo, mga taga Mindanao. So, yun nga, may papatry siya sa akin na hotdog, na mas masarap pa talaga dun sa mga pinakilala mo sa akin. Oh, masarap siya. Masarap daw siya. Anong klase siya? Tara, tingnan natin. Nandito pala, nandito to? rin ako. Ito yung dati. Kasi, Binago nila yata. binago yung so wait Yung lang. lasa. Binago nila yung lasa. Eto yung dati ko, yung Mighty Juicy. Pero mas pinasarap nila. So okay. And then meron pa ako sa yung kukunin, di bang hotdog? Asan ba yun? Saan yan? Meron pa ako dito, naalala nyo, nagpatago ako sa kanya bago kami nagpanic buying ako. So mayroon ako sa kanyang pinatagong mga hotdogs dito. Andyan. Tapos ano pa ba yun? Tocino, chorizo. Yeah, chorizo. Chorizo yata yung nakatago eh. Chorizo ba? Tsaka hotdog din ata. Tingnan natin kung anong nakatago mo dyan. And wow, improving na talaga ang kanyang malaking freezer. Naalala nyo, dalawa siya dati na maliit na. Nasa na yung maliliit? Nilabas na. Ay, talaga nagtapon na siya ng freezer. Hindi yung tinapon. Hindi pa. Sorry naman, hindi daw tinapon. Linagay lang sa labas. So, ayan o. Meron siyang malaking freezer. Tapos, ayan. Ayan yung may hotdog. Ayan, ito yung mga pinatago ko, guys. Pero hindi ko muna ito kukunin yung hotdog. Tsaka ito lang kunin ko. So, ayan yung pinatago ko. And may pusit. Ala, olala, pusit. Wait lang, guys. Tingin-tingin tayo dito. And, ayan, meron sila na Yung hotdog lang kunin mo dito. hotdog tocino. Kasi yung freezer namin, medyo may malaman pa yun. Ikaw, marami kang freezer, oh. Tapos, eto sa kabila, mayroon ulit siyang malaking freezer. Nandito yung mga... Maganda na to kasi kitang-kita mo na talaga. Hindi ka na talaga kakal-kal-kal-kal. So, ayan guys, oh, dito kayo pumunta kay... ang tawag dito ni Holly, Filipino Store. Sari-sari store. Sari-sari store. So, ayan. Meron siyang mani. And, wow, may corn. Kuha tayo ng corn. Yung malagkit to, no, na puti. Okay. Okay, kuha tayo nito. So, ayan. Ito yung... bayad na to eh. Bayad na yan. Ayan, ipakita ko yun sa inyo mamaya. Bayad na yan. Bayad So, na eto. Meron tayong tocino, tapos hotdog. So, okay. Sabi niya, kuha raw siya ng basket. Improving na talaga dito. May pa-basket na siya.
Ayan, may bayong na siya dito. Na kami dito. Come on, Baba. Ay, uhaw na to. Baba, wait. Akala ko binuksan na ni Tita. Ay, hindi. Hindi pala. Wait. Buksan lang muna natin to kasi uhaw na tong batang to. Ilan chorizo? Dalawa, please. Thank you. Uhaw. Uhaw na uhaw. Yung purple daw, masarap. Wala nga. Tsaka yung kulay green, masarap. Ano yung coconut? Hindi. Yung melon. Ah, melon? Meron? Oo, masarap. Ayun siguro sa likod. Ah, hindi. Wala Ano yan? Coconut yun? Ito naman, hindi siya naglagay. Inom din siya, oh. Ito, yung nakuha ko dito. That's for Tita. So, eto, eto nga, bili tayo nito. Bibili natin si Ribisco. Binabaon ko to nung elementary. Diba? Parang manipis na siya. Hindi, ano siya, doble siya sa loob. Ah, okay. Ayan, tas ito yung butter ata yan. Yeah, butter. Tas choco. Tapos ito yung bagong kuha natin. Kumuha ko ito, sabi niya, mas pinasarap daw tong Mighty Juicy Hotdog. Tapos ito ulit, paborito to ng mga bata. Ito yung chorizo, yung sweet. Tapos ito, di ko pa to na-try. So, itatry natin to yung, Masarap. ano daw, sabi niya masarap. Parang ano siya, herbs garlic. So, yan. Tapos ito, isang cheese. Tapos isang regular. Kasi meron pa ako ditong hotdog. So, ubusin muna namin to. Pero itatry ko rin to. And, ito yung sweet corn na puti. Tapos, ito yung mga nabili ko dito. Wait lang. So, ito yung nabayaran ko na noon nung nag-panic buying tayo. So, ayan. Meron ako 3 hotdog pa dito, oh. Ito yung, ano, masarap din to. Ito yung, Big bite. yeah, big bites. Masarap din to. Tapos, ito yung chorizo. Parang iba na yung, ano, sweet chorizo na. Ah, pareho lang. Pareho lang pala. Ayan, oh. So, ito hindi pa yan bayad. Ito bayad na. Yes. Fill my vacuum, please. Pardon, the lid? Where is the lid, Baba? Okay, tas kuha tayo ng mugo-mugo, ganyan. Magkano ang isang ganito? 12. Ah, ito, masarap din kasi ito. So, kuha tayo nitong isa. And, itry natin yung, ano yung sabi niya, mayroon na naman siya sa aking ipapatry. Siya talagang may kasalanan. Tingnan mo, oh. Melon. Ah, okay, sige, kuha rin akong isa. O, tig-isa. So, yan. Tapos, eto. Okay, bayad na tayo. Tapos, uwi na. Magkano yung damage natin today? May pabasket na talaga siya ngayon, oh. Social na talaga dito. May paganyan na rin, oh. Parang Kmart lang or Kohl's. Patatas. Akala ko patata. I-try lang natin tong isa. Mommy. No, not that one, Baba. This one. I-try natin to. Try lang muna natin. Maalat ba to sobra? Kasi mayroong naman na itlog na maalat na hindi talaga ganun kaalat. Hindi ko alam. Hindi mo pero pa? Mabenta ba siya? Mabenta. Alin dito? Itong red or yung blue? Century eggs. Hindi ko Ayoko yung tim yata yan eh. Oo, yung Ayoko. Ito to, yung regular lang. Isang itlog na maalat. Ito. Yan. Tayo nito. Masarap to eh. Dalawa nito. Mom, where's your steak? Meron din ako. Alam mo bang meron din akong mini sari-sari store? yung piramili mo nandun. Silalagay ko to mga to doon. Kaya meron din ako sari-sari store. Nauhaw din ako. Kumuha ako nito. Pero sabi niya hindi daw siya sure. Hindi niya daw to gusto. I-try ko. Ito yung Tandera na yun. sinisiraan niya yung tinda niya. Ito yung peach. Pero i-try ko pa din. Uy, masarap siya. Magugustuhan to ni ni TJ. Kasi si TJ mahilig sa peach. I like this one better. Oh, like, Di ba para kayo ni tita? Sa akin okay lang din. I like it. I like it. I like it. Siguro ko ako nitong isa para kay Kuya TJ. O di ba yung siniraan niya? Ano pa, mabibilang pa siya. Sabi, hindi ko alam yan, hindi ko yan sure. Hindi ko siya gusto. Yun sabi niya, ha? I like this one better. At least honest siya, di ba? Pero siguro ako pag sabi, sarap niyan. Para maubos. Ang sama. Kay Kuya, kasi mahilig si Kuya sa peach. isang piraso? Isang ano na? Isang ganito? Mabenta niyan sa iyo, no? Masarap kasi. Meron ba nito sa Pinas? Meron din. Kaso mahal yata. 35 yata isa sa Pinas. Meron ba rin nito sa Pinas? Akala ko dito riyan. Dito ba siya? Galing sa atin or somewhere? Thailand. Thailand. Let's go. Ay, sorry. Yung wallet natin. Okay, tara, Baba.
Tulungan niya na ako kasi. Andito na. Baba, come on. Go. Go to tita. Uwi na tayo, guys. Ang dilim na. 5:30 pa lang, no? Yeah? It's dark now. Inabutan na kami ni Holly ng ulan. Makatulog ulit siya. Papa, we're here. Ay, wow. Did you get bacon spam? No, I didn't. Nakalimutan ko yung spam. Yung pala ang nakalimutan ko. Eto. Yeah. Nakaligo na yung mga boys. Kasi anong oras na? Alas 6 na. Di ko kasi na ano, kuya. Mom, what is this one? Ah, that's a burger one. You're gonna try that one as well. We've had it. Turkeys. Is it good? Kylie? Kylie gave one snack of theirs to Is it good? You like it? So, yung sa ano? Did you What? can I have my drink? Wait, Holly. Later, after tea. Mom, Yeah. after I'm taking, I have one. Wait lang. This one. What's that one? Yeah, later, Baba. After tea. tea. Yeah, after tea. So, ayan yung mga napamili na. Oh, Oh, that's the only one they have. Bakit daw maliit na toilet paper yung nabili ko? So, ayan. Nilabas na lahat ni John. I'm taking mine now. Okay. Huh? You drink it now? So, ang plano ko ay magigisa sana ako ng repolyo o kaya mag-aadobo ako ng string beans. Kaso, kasi it's ano na, gabi na na. Mom, what we have for tea? So, mag-ano na lang tayo. Filipino one. This one. Yeah. This one. Gusto to ni Kuya. What else? What else do you want? Ito lang muna kasi mas madali. So, yan. Ilalagay natin to sa... What drink you want? I got peach, Kuya. Where's That one I here. thought you got a mango. Oh, they don't, no mango, Kuya. I got that one. Wait lang. Did you get Wait, magluluto muna ako. Put that one in sari-sari store, please. another packet of these? Where's that? Gusto niya dalawang ganun. Where's the milk? Pass the milk, Dad. There's no milk can. Pass me coffee, man. Is it Coffee. a hot dog? Yeah, hot dog. Hot dog instead. Hot dog. Hot dog. So, luto ako nito. Tsaka ito. You've got to use it. Yeah, this is for tomorrow. Okay? For tomorrow. Lunch. Yes. Lunch, okay. This one's so good. Is it good? Binuksan na ni Sak yung ano, yung green. Ito yung melon. Ang bango niya din. It smells so good. What? What ew? Which one? Oh, ayaw niya. Dati, That is excited. this is so good. Why, let me Diba dati ayaw niya yung peach? I am not having this one. I am not having this Oh, this is yum. Let me taste. I am not having this one. The Nasarap big siya. one. Ang kakainin ni Jen ay You like this one? yung leftover kagabi, You have yung this for later? yeah, yung corned beef. Masarap talaga yung green. Try it, Kuya. So, i-close ko na yung vlog. And tinawagan pala ako ni Jan na sabi magmadali na raw ako umuwi nung nasa Filipino store ako kasi ang pangit ng weather kasi mahangin tsaka maulan. Tapos bukas daw mas worse. The pink So, i-close ko na yung vlog kasi magluluto lang naman ako ng this. chorizo, sweet chorizo tsaka hotdog. So, yun na yung vlog natin, guys. Mom. Not yet. We're gonna have tea first, okay? Tea first. Okay, we're gonna close the vlog. Yeah. Can I have one? Yes, wait, baby. Have some from Kuya Sak. So, Okay, yun na. I'll have two of them. Yes. Two of them. Okay. But can you cook? Yeah, I will cook this. Oh, So, yun na, guys, yung vlog. We're gonna close the vlog, Sak, okay? Yeah, Mom. Can I have Malulobad na ako. mashed potato? Oh, there's a little bit. Oh, there's a little bit. No. Yeah, okay. So, close the vlog now, come on. Si-close ko na yung vlog, guys. Hindi na ako pinapakinggan ng mga bata. Thank you. Please like, please subscribe. See you on the next one. Bye. Bye, guys. Good night. Bye, Han. Bye. Good night, guys. And, ayan. Ilalagay ko yan sa sari-sari store. So, good night, guys. Thank you. Bye. Paradise, tell me who you see, 'cause I